Ito, Tito Diego, kanina ko pa inaabangan to. Itong alam mo naman, dahil it's time for What's for Breakfast. Kasama natin, kakaiba ngayon. Yes. Kusingeros John ba? John, tama? Gab po. And Kusingeros Kim. Mga kapatid kayo. Brother. Tandem sa pagluto, pareho pang magaling kumanta. Oo, very talented. Oo, kaya ano ba yung i-demo nyo sa amin today? Ngayon po meron tayong buffalo wings. Buffalo Wings with honey barbecue sauce. Tama ba yun? Yes po. Ba, very good. Ingredients. Sino ba magbibigay ng ingredients? Si Chef Gab po. Meron po tayong butter, onion, garlic, water, at sugar, soy sauce, honey, tomato ketchup, and chicken po. Yun. Okay, and then Ayun. chicken wings to, no? Yes po. At the joint. Sige, game. Step 1. Turo What is the nyo. step 1? So yun po, yung chicken natin, ilalagay po natin sa ating breading. So yung chicken po natin, meron na po yung salt and pepper. Same Okay. din po yung ating flour. So, seasoned na yung flour natin. Yes po. Para meron yung secret spice mix kayo. Opo, meron po. Yung flour po natin, combination po yan ng all-purpose flour tsaka yung ating cornstarch para po mas crispy. Tama. Ayun po. Okay, and then? Then ayun po, check po natin yung oil natin kung okay na. To 350 degrees Fahrenheit. Then ayun po, fry po natin siya until golden brown. Ayun po, golden brown na. Oh, bilis na Bilis sound. Magic. Magic, 5 Opo. seconds. Galing. Oh, And then, then after natin after, siya i-fry. And then yung ating pong honey barbecue sauce. So yun, melt po natin yung butter natin. honey barbecue. Yes po. Gusto ni Mio yan. Then saute po natin yan yung onions and then yung garlic. Ayun, until a little bit brown. Ayun. Tapos, Next, ating yung soy sauce po natin yan. soy sauce. Yes, and then yung brown sugar. Ayun, and then ayan po yung ketchup natin. Madali lang pala ito, Opo. no? You just put everything in the pan. Madali Tapos, ikaw magluto, Kicks. pero iba yung lasa kapag ako nagluto. Then yun po, boil po natin siya until thick. Ayun po. Then, ayun Ayan po, na. lagay na po natin yung chicken natin na Yung golden fried brown. wings. Yes po. Iko-coat mo na lang, ano? Yes po, i-coat na lang po and then serve. Ayan na. Ang sarap yan sa hot rice, oh. Oo po, ayun po. Tamang-tama. Hindi, pero alam mo, ito mo. Wow. Ito yung honey barbecue. Yes This po. one in spicy buffalo. Yes po, yun po yung red hot labuyo po namin. Red Red hot hot labuyo. labuyo. Opo, spicy. This one is the same. Ito po yung spicy version naman po ng honey barbecue. So ito Smoking hot. yung mild, ito yung pambata, Opo, ito yung yan. spicy. Opo. Kasi interesting ha, meron kang chicken feet. Chicken Opo, feet. ang tawag po namin dyan is Pinoy Buffalo naman po yan. Kasi Adidas naman. Opo, to. Adidas Anong naman flavors mo ng Pinoy Buffalo mo? Yung isa po dyan is yung honey barbecue din po yan. Pero this one, kasi And naging this yellow. one, oo. opo, honey mustard naman po yan. Honey mustard. Ba, interesting ha. So, kung ano yung flavor na meron sa wings, meron din kayo sa restaurant. feet. Opo, andyan po May lahat ibang yan. parts kayo siniserve, like in drumstick, ganon. For now, wala pa po. Puro Wings po and wings feet. and feet po. Yan ang Ano ba specialty. bestseller nyo ngayon? Ngayon po yung honey barbecue. Honey barbecue. Oh, kahit saan magpunta, grabe honey barbecue sa Oo, tao. laging inaabangan niya ng mga tao. Saan ba yung resto nyo? Sa along Bonnie Avenue po, Along near Bonnie RT. Anong Near name? RTU. What's the name of the restaurant? Ano po? Kusingeros Buffalo Soldiers po. Kusinero. Buffalo Soldier. Kusinero na nagsising. Buffalo Opo. Soldier, ha? Diyan, Bob Marley tayo, ha? Sige mga Kusinero brothers, ano Promote. bang ating social media and your contact number? Yung Facebook po namin ay po, Kusingeros Buffalo Wings. Kusingeros. Buffalo Soldier po, ayun. Then every Friday night po, boss. kumakanta po kami doon. Ayos Tama. yun Pero Tito Diego, Kakanta daw sila. tulad na nga sabi ko kanina, hindi lang pagluluto ang kaya ng Kusinero brothers dahil kakanta din sila habang kumakain tayo ng breakfast. Kaya let's give it all! Let's give it all! Palakpakan natin! Let's give it, ano? Palakpakan natin ang Kusinero brothers! Let's give it all. Let's eat, everybody! Kakanta na, kakanta na. Oh, yan, oh. Pati na ilagay, Mars. Bituin, ang ganda nito'y gusto kong
maangkin. Kung maaari lang nais kong damhin pagmamahal na kailan may di akin. Ibang kong pag-ibig, huwag mo nang pansinin. Hayaan mong panahon ito ay ayusin. Tangayin ang hangin, maglango sa dilim, parang isang bulong, bulong lang sa hangin. Sa paglisan, aking babaunin, ngiti mong kay tamis itatanim sa hardin. Pagsibol nito'y aking-aking. Maari kong yakapin, hagkan at lambingin. Ibang kong pag-ibig, huwag mo nang pansinin. Hayaan mong panahon ito ay ayusin. Tangayin ang hangin, maglaw sa dilim, parang isang bulong, bulong lang sa hangin. Humiti ka lang ng isang saglit, at tumas nito'y walang hanggang pag-ibig. Sa pagtulog, ikaw ang panaginip, pagising ay ikaw, ikaw pa rin. Iba kong pag-ibig, huwag mo nang pansinin. Hayaan mong panahon ito ay ayusin. Tangayin ang hangin, magalaw sa dilim, parang isang bulong, bulong lang sa hangin. Huwag mo nang pansinin, bulong lang sa hangin. Huwag mo nang pansinin, bulong lang sa hangin. Thank you po. Kusinero Brothers. Napaka-talented. Masarap na ngayong pagkain. Magaling pa kumanta. Kung ano yung kinalamig ng boses nila, yan ang kinaanghang ng spicy Oo, wings. ibang din na pagkain. Thank you. Thank you po. Thank you. Next time ulit. Baka meron kayong gustong batiin. Or i-promote. Or i-promote. Binabati ko po yung baby ko po at saka yung wife ko. Siya po yung nanay ko po sa resto po namin. Hello po. Hello po. Yung mga social media accounts, shout it out. Yun po yung page po ng restaurant po namin is yung Kusingeros Buffalo Soldiers po. Yun po. Paki-like na lang po. Yun. Ilalike namin yan. I-share pa natin. Thank you po. Thank you. Salamat Thank po. you. Ang sarap ng food ah. Balik kayo ha. Sige po. Thank you. Thank you. La la la